Muling nananawagan sa publiko ang Eco Waste Coalition para sa paggamit ng reusable face mask. Higit isang taon na kasi ang lumipas simula nang gumamit ng face mask ang taong bayan bilang proteksyon sa nakamamatay na coronavirus. Subalit ang mga non-biodegradable face mask nagiging banta na rin umano sa kalikasan dahil sa hindi tamang pagtapon sa mga ito. Ayon sa grupo, suportado nila ang paggamit ng face mask sapagkat ito ang isa sa mga pangunahing solusyon upang hindi mahawa at makahawa ng coronavirus. Subalit kanilang ikinababahala ang irresponsableng gawain na kung saan-saan lamang itinatapon ang pinaggamitang face mask na kadalasan ay napupunta sa ilog at dagat. Hinimok din ng grupo ang paggamit ng reusable o washable face mask bilang alternatibo sa mga plastic-made face mask. Ayon sa US Centers for Disease Control and Prevention, may iba't ibang efficacy rate rin ang mga face mask. Gold standard pa rin ang N95 na 95% na epektibo sa pagharang ng mga small at large particle. Habang ang washable mask naglalaro sa 26% to 80% depende sa uri ng tela at kung ilang layers ito gawa. Naglabas naman ng guidelines ang Department of Health ng tamang paggamit at pagtatapon ng face mask. Una, hawakan lamang ang strap ng mask kung ito'y aalisin. Pangalawa, itupi ang mask sa gitna at itali ito gamit ang strap. Saka ito itapon sa basurahan o designated face mask bin. At higit sa lahat, maghugas ng kamay o gumamit ng alkohol. Paalala naman ng DOH, ang tamang paggamit ng mask ay hindi lamang proteksyon ng kalusugan bagkus pati ng kalikasan. Makababawas din sa face mask usage ang pananatili sa loob ng tahanan kung wala namang essential activity sa labas. Kung hindi kinakailangan na lumabas ng bahay, dapat di tayo lumabas. As much as possible, we don't go through crowded places, and also make sure that we're always in well-ventilated areas, diba? Sa pag-aaral na isinagawa ng Greenpeace International noong unang 3 buwan ng pandemya, ang Taiwan na isang global face mask supplier nakagawa ng 1.3 billion surgical mask na katumbas ng 5,500 metric tons ng basura. Sa datos naman ng DENR, ang Pilipinas ay nakalilikha ng 39,422 tonelada ng basura kada araw. Ang malaking bahagdan ng itinatapong basura ng Pilipinas ay nagmumula sa mga tahanan at sumunod naman dito ang mga commercial sector. Rainiel Pawid, CLTV News.